Hello mga beshi, mga bay, mga Oragon. Kumusta po kayo? Dito ako ngayon sa aming lungga. Kararating lang galing sa work. Ayun, mga besh, mga bay. Ngayon, gagawa tayo ng konting clips, video. Dahil sa, alam nyo na, carbonara virus. Dahil na-expose tayo sa positive na carbonara virus. Ngayon gagawa tayo ng ano bang tawag doon? Magsusuob tayo para iwas sa carbonara. Wala namang masama kung gagawin natin 'yon. 'Di ba? Mga besh, mga bay. So nagkaliligo ko lang, bagong ligo. Ngayon, nagpapainit ako ng tubig, lalagyan ko ng rock salt bago magsusuob mamaya. Okay. Please watch my video. Okay? Thank you. Ayun. Dito, punta tayo sa kusina. Maglalagay tayo ng rock salt doon sa pinapa bago magtatalokbong tayo ng kumot. Yan. Natin. Lapit, lapit, lapit. Yan. Ha? Nakayuko ka. Yuko ba? Wala na. Tapos, ayan na po tayo ay magsusuob ngayon mga Oragon, mga besh, mga bay. Meron tayong cameraman, si Buddy. Sige, bira! Yan. Buksan ko na? Mamaya, italok mo muna. Oo. Sige, kailangan walang Oo. Yan. Yan o, yan yung body ko. Kasi nagsusuob ng kailangan walang makalabas na dyan. Yung sipsipin mo yung singaw. Hit mo lang yung mata mo. Yan. Mga 5 hours yan. Oh no! Magsusuob siya dahil delikado ang coronavirus dito sa aming bansang Saudi. Yan. Kailangan anuhin mo. Kailangan labas yung pawis mo.
Ayan o. Palabas din yung lahat ng pawis mo dyan. Videographer. Ayan, pag natulo na yung pawis, kailangan tulong-tuloy yung pawis. Para matanggal yung virus sa loob ng katawan, saka sa bunganga. Higupin. Oo, higupin mo yung singaw. Yung parang pumasok ba sa katawan mo, sa sa bunganga mo yung parang inhale exhale ba? Inhale, exhale ba? Oo. Nakabing pawis ko. Oo, yan mo lang. Yan nga yun eh. Suob. Bawal daw tumahanginan. Wala nga hangin eh. Wala namang hangin. Huwag ka muna mag-electric fan. Okay lang yung aircon kasi naman eh. Tinataas ko yung aircon eh. Yan, may aircon naman kami pero tinaas ko naman yun. Hindi naman maabot ng hangin yan. Sa baba naman ito eh. Mahirap talaga magtrabaho sa opisina eh. Kasi lagi naka-aircon eh. Kulang sa kuwan. Kulang sa sunset. Sa amin mga driver, lagi nabilad sa araw. Ay, sus. Ako nga pag magsuob, nakabrief lang ako eh. Walang damit. Yan. Yung mga nakikita namin sa mga post sa FB, ginagawa na namin ngayon. Dahil alivio naman ito eh. Talagang pangtanggal talaga to sa virus eh. Yan yung mga number 1 na gamot. Hindi ako. Lumabas na yung mga pawis mo. Lahat. Grabe. Pawis na. Ipagkapangin mo sa katawan mo. Yung singaw. Hanggang sa ba? Yan, pwede na yan. Ha? Nakabing pawis ko. Ano? Hello mga besh, Yun na. mga bay. Pawis na pawis oh. Ito na po ang kinalabasan ng aming suob para ma-prevent ang carbonara virus. Oh, shit. Oh, ito na po ako ngayon. Kita nyo, lumabas ang maraming singhot, pawis. Ayan, Yan ito po yung mainit. kaldero. Tapos, sabi, wag punas daw ng, Oh Kasi, no! kita nyo yan, pawis ko. Kitang-kita ba? Oo, kitang-kita. Basahin mo doon sa maligam-gam. Tapos, anuin mo. Pigain mo. Mainit nga. Ayan mga besh, pagkatapos pagtuob, yung pawis pupunasan din ng galing ng tubig doon na may asin. Yan! Okay kayo. Okay kayo! Lami kayo! Pawis kayo. Isa! So yun po. Sumuot talaga sa ilong, pati sa ano. Oo. Na-expose po kasi sa positibo sa carbonara. Kaya
sabi ng aming, shout out kay Safety. Kay Jun. Yun. Shout out by John Climaco. aming safety officer, si Mr. John Climaco. Oh. Salamat sa advice para ma-prevent ang carbonaro virus. Ito na, ginawa ko na yung advice mo. Ito ngayon ang aking cameraman, si Buddy. TikTok. Ayos ah. Wala na. Okay na yan. Yan. Tapos, bawal mag-electric pan daw ah. Bawal nga. Ha? Bawal. Dapat nga naka-sweater ka eh. Mag-sweatshirt pala ako. Oo. Para Basta? kasi yung pawis mo diyan. Na ano yan? Wala. So, yun lang po ang aming ganap sa ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood, mga besh, mga bay, mga Uragon dyan. So, kung kayo'y bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express The Uragon. Dito banda nakikita yung ano doon. Ha? Nakikita yung paklit. So, please subscribe mga besh, mga bay, mga Uragon, Bicol Express The Uragon, and press the notification bell para updated kayo sa aking mga videong i-upload. So, hanggang yun na lang. Maraming salamat. Bye-bye!